Yeah. Siege. When they hear the sound of the drum, they'll be saying, oh Lord, here they come. Yeah, here we come. Here we come. Here we come. Here we come. Hello guys, kamusta ulit sa inyo and welcome back again to my YouTube channel. I'm Boss Jewa and kasama ko po ngayon ang aking pinsan at papunta kami ngayon dito sa Tayak Hill na located dito sa Rizal, Laguna. And kabababa lang namin kanina, sumakay kasi kami, nag-commute lang kami. And pasensya pala sa audio, medyo mahina. Balang araw mag-upgrade tayo guys ng audio and camera. Woo! And for today, nasa tricycle tayo. Yan. Maglalakad pa kami ng around 20 minutes papunta doon sa pag-akyat doon sa Tayak Hill. So next video na makikita nyo yung paglalakad namin papunta po doon sa Tayak Hill. So yan nga po guys, no, binaba na kami ng tricycle driver kasi hindi na daw niya kayang akyatin itong mataas na bahagi na ito dito sa pupunta sa Tayak. Delikado daw kaya hindi na niya itinuloy, kaya lalakarin daw namin ng around 20 minutes papunta dun sa Tayak Hill. At kasama ko yung aking pinsan, si Loida. Yan, kasi malimit kong kasama doon sa mga bundok-bundok ano. Medyo umuulan-ulan guys ngayon. Mainit. Ang weird nga ngayon eh. Sa gitna ng bundok, mainit pero umuulan. Di ba may kasabihan na ganyan sa mga unang Pilipino na, yung mga matatandang Pilipino na kapag nakakapagod. Kapag umuulan daw at mainit, ay may kinakasal daw na tikbalang. Yung mga sinaunang ano yan, alam niyo ba yung tikbalang guys? Yung kalahati tao daw, tapos kalahati ay kabayo. Ayan, oh. Tabi-tabi po nila. Kasi mabundok dito, no? Okay, so mamaya makikita nyo yung ganda ng lugar, mataas na lugar, at nakaka-relax daw dun sa itaas. At marami mga deboto o mga deboto nga na umaakit doon kapag mahal na araw, kasi nga yung lugar na yon is kinukonsidera nila na holy place ng mga debotong pumupunta doon. Especially mga manggagamot guys. Di ba kapag mahal na araw daw, lalo sa Biyernes Santo, diyan umakyat yung mga manggagamot para di umano yung kanilang mga antingan o ano man yan ma-update o mapapalakas nila yearly. Malapit na po tayo dito sa aming Tayak Hills. So konti na lang, mga around 10 to 15 minutes ando na tayo sa pinakang hill. Tara! Medyo malapit-lapit na kami dun sa Toktok camping area. Around 5 minutes guys, nandun na tayo sa pinakang Toktok ng Tayak Hill. Konting-konti na lang. And malapit lang pala dito yung yung Mount Cristobal, na kung saan para siyang katabi ng Mount Banahaw. Doon po ang daan? Okay po. Dito daw ang daan guys. So nakakatawa dito, may mga cottages guys, pwede nyong i-rent. Then marami din ditong mga table. Yan, may 30 pesos. Parang sarap kumain. Mami, ano po yun? Anong lako po nun? Beef? Yun, dalawa po. So nakakita kami guys ng sari-sari store na nagtitinda sila dito ng mami. So yung mami ang aming kakainin, beef mami po yan. At nakakatawa kasi, biro mo, sa may bundok, meron ng mga ganitong lugar guys, na unti-unti nagiging civilized, may kuryente. Chill, relax, pahingang pogi muna na ito guys. Pahingang pogi. Hayahay, buhay malatuba. Buhay hayahay. Beef, mami. Nagmamami ako sa gitna ng arawan. Na po tayo sa Tanaw. Ibig sabihin po ng Tanaw is T for Tayak. Tayak and Nature Adventure Wildlife. Yan po ibig sabihin ng Tanaw. Nasa tuktok po nito yung cross na mataas guys. So tara, tingnan po natin nasa taas. Magre-register na kami papunta dun sa taas ng Tayak Hill. So dito po ang start namin. Nandito pa yung aming registration officer. So yun nga guys, nakapagbayad na tayo, nakapag-register na rin po tayo dito sa Tayak Hill.
And meron silang mga ticket na kailangan mong bayaran, which is ang per person po nagkakahalaga ng 30 pesos. So makikita nyo may ticket ito. And dalawa kami. So around 6 tickets po ito, around 60 pesos. So murang-mura na yun guys kung gusto nyo ng adventure. Tapos meron din dito kayo matatry na ATV ride na nagkakahalaga po ng 150 pesos per head po yun. So yung iikutan nyo ng ATV mamaya is, subukan natin, is around 3 kilometers. So hindi ko pa natatry guys yun. Hindi nga ako marunong magmotor. Pero sabi naman nung guide, madali lang daw. So katry natin yan. Siyempre para mas maganda ano. Wala, ito subukan mo ba ang ATV? Subukan tingnan. Subukan mo. Huwag mong tingnan. Ayan, so first time namin pareho guys na mag-ATV mamaya. So ngayon inaakit na po namin ito. Ilang step nga to? Okay. So around pagod hindi pa tayo nakakalayo. 960 step daw guys yung kailangan naming bunuin papunta dun sa pinaka-station of the cross nitong Tayak Hill. Po si Lloyd guys, oh. Ang dami na yung nakuha pictures. Inaakit, tinatakbo niya tong Tayak Hill na 960 steps. Okay, so hindi na namin binilang guys nakakalugaw yung 60 steps. And Ayun, ang Mount Cristobal. ang Mount Cristobal guys ay matatanaw nyo dito. Sad to say guys, bawal na pong akyatin ang Mount Cristobal. Yan po yung Mount Cristobal. So bakit bawal siyang akyatin? Dahil po sa mga irresponsible na mountaineer, yung mga nagka-camping, at nagkaroon ng sunog last 2 years ago, sabi nung nasa registration. Kaya pinagbawalan ng DNR na akyatin po yung Mount Cristobal. So, reminder lang guys, no, kung gusto nyo umakyat dito o kahit saang bundok o kahit saang protective landscape ba yan na gusto nyo akyatin, kailangan, syempre una, magpapaalam kayo. Next thing is, tandaan to, yung basura nyo, kailangan bitbitin nyo. Pag kayo makyat, pag bumaba, dala-dala nyo yun. Wala kayong iiwan, wala kayong kukunin sa inyong akyatan. So may kasabihan nga, di ba, yung take nothing but pictures, leave nothing but footprints, and kill nothing but time. Yan ang mahalaga yung tandaan kung kayo ay akyat kahit sa nature yan. Ano po? Guys, what's up? Nandito na po tayo sa summit ng Tayak Hill! At nakikita nyo yung malaking cross? Yan na po yun! May tao pa na dito guys. So ito po yung inakit natin. Ano? Hindi naman siya matakasan. Maganda nga siya. Gawa ng mahangin. At the same time, presko kahit medyo mainit. Di mo mararamdaman yung init kasi sa sobrang hangin po dito sa tuktok. At yung nasa likod naman ito, yung Mount Cristobal. Yung pinabanggit kanina na hindi na raw siya pwedeng akyatan dahil nga po sa mga previous years nagkaroon ng forest fire, then at the same time maraming mga umakyat dyan na irresponsible, kaya karoon na ng tawag ito, batas na bawal na siyang akyatin ng DENR. Nandito na tayo sa tuktok ng Tayak Hills and mamaya mag-try tayo ng ATV ride. Nagpipicture lang tayo dito, tapos konting montage para magkaroon tayo ng remembrance sa place na to, ano guys. At dati sa mga pictures ko lang to nakikita, ngayon nandito na tayo! Woo! Freemasons. Madonna. So ito yung view guys ng San Pablo City, kung di ako nagkakamali. Yun yung mga lakes na pinupuntahan natin dati. Napuntahan na natin yan. Kung hindi nyo pa napapanood yung aking vlog regarding sa Pandin Lake o Sampaloc Lake, ito po yun. Ayan. Ang dami dito magagandang places, ang dami dito magagandang tanawin. Nakikita mo yung iba't ibang bundok sa paligid. Guys, ang ganda ng view! At yan yung pinsan ko, si Lloyd, ha? Ano Lloyd? Kamusta? So, ang sarap ng feeling dito sa taas guys. Parang nasa tuktok ng mundo kahit hindi ganun kataasan, pero kita mo pa rin yung view ng Laguna. You know?
getting me high on life. It's a night to stay up late. Things we have to do can wait. We've got catching up to do. There's a glow about you. This is a perfect night to catch a cold. Turn the full length of the North Shore. Stay up for the sunrise, make a wish. There is no way. Tayo, Adventure Nature Park! Yeah. TV po tayo ngayon. Around 150 pesos lang po yung babayaran. Cheaper po siya kumpara sa ngayon volcano na ATV rides na. Tara! They come. Yeah, here we come. Here we come. Here we come. Here we come. When they hear the sound of the drum, they'll be saying, "Oh Lord, here they come." Yeah, here we come. Here we come. Here we come. Here we come. So yun guys, katatapos lang namin mag ATV and first time ko nga matry. Buti mabagal lang yung takbo namin ni Kuya. Kung hindi, baka dumire-diretso ako sa may bangin-bangin doon. Pero kontrolado naman guys. Madali lang siya actually. So sinet na ni Kuya yung ride namin kaya easy na. Smooth na yung takbo namin. So nakakatuwa lang kahit first time guys. Mura kasi kaya tinaray namin. Sayang naman yung opportunity. Kung pupunta kayo dito, try nyo mag ATV para yun, matry nyo yung excitement at yung adventure dito sa Rizal, Laguna. And Lloyd, pauwi na ba tayo? Anong experience mo dun sa ATV? Sakit kamay ko, humawak ako. Sakit nga sa kamay pag yung grip dun sa sa manubela, Nakakatuwa lang tong ATV na to, guys. Pero masaya, may zipline din, hindi pa lang tapos at saka meron dong rappelling. So dyan nga po guys, nagtatapos yung ating vlog for today. Maraming salamat sa panonood sa aking video. Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, and follow nyo rin ako sa aking Instagram, may Facebook din po tayo. Para naman, syempre, matulungan nyo ako na dumami yung ating mga subscribers. Para pagdating ng panahon, makikita tayo, magkasama-sama tayo na mamamasyal. Okay, so that's all for today guys. Thanks for watching. Mabuhay! They come. Yeah, here we come. Here we come. Here we come. Here we come.